Okay, tara na. Hello guys, kamusta po kayo? Dito kami ngayon sa likod ng barko. Kung mapapansin nyo, merong shower. May shower po. Kasi ano kami ngayon, shower party, pero shower lang kasi walang pagkain dahil sobrang init po ngayon sa Asia. So nag-decide kami na mag-shower kami with seawater po yan, hindi po yan fresh water, tubig na alat din. Lumalangoy na sila. Dito po kami ngayon, nagsuswimming sa dagat. Woo! Boy, waterproof oh. Waterproof eh, alat din yan. Mamatay na lang yan kapag hindi pwede. Wala ka. Wow, sexy!
Ayan po sila. Parang nasa dagat lang. Yes, primero. Nahuli. Napakasarap. Fire hoses lang po yung gamit namin. Tubig dagat po yan. Napakasarap po sa katawan. Ngayon si Third nagpo-post. Ayaw, baka mabigyan. Bills lang tayo dito eh. Bigyan ka. Tara na, sir. Kay Tulpo. Ay, tulpo lang to. Ha? Nakahilo ko din si waterproof. That's yung ano ba? Buko ba? Tinataplan ah. Pinakis na ata eh. Waterproof. Tinataplan na. Pinakis na ata. Pag-update niya yung tubig ah. Ayaw naman taplan. Kaya lang walang beer. Alright. Lasing ko. Ay, nako. Ano, ayaw ka na? So, dito po kami ngayon. Kompleto po yung mga taga-makina. Woo! Vlogger. Ano patilit ah? Wala kami dyan eh. Vlogger. Baka i-stop ko yan ano. Subscribe. Woo! Follow. Like. Ate, kasama ka sa buhay. Kita ka niya. Kalawangin kayo sa loob. Pasok yung tubig. Kailangan bukas. Ibabad mo yung tikot eh. Wala kang inspector sir. Di ba may nakatabi? Yung tipis, yung ano na wa, kita na ginalas sa ano, sa bandage ko rin sa Naito. Saan ba yung bandage ko? Saan mo reklamo ko ba yung bandage? Kasi kakabinan niya no. Sa harap ni Peter. Ah! Bandage ako. Ito yung mga ako, bandage. So, yun po. Nandito po kami ngayon. Continue shower. Maya kakain na rin dahil alas 5 na. Sarap-sarap. So, yun po. Tapos na kami maligo. Dahil alas 5 na. Kakain na rin kami. Yan, kanya-kanyang nang ligpit. Nakapatay na rin yung tubig sa water. Okay.
nakapara na. So ayun guys, nag-enjoy po kami. Sobrang sarap. Dahil ginawa namin to dahil sobrang init sa makina. Halos pagpasok man pa lang sa makina, papawisan ka na. So na-refresh lahat yun dahil naligo nga kami. Halos almost 2 hours kami naligo. So ito yung house. Ito yung house kanina sa tubig. Hindi muna namin iligpit kasi baka may maligo pa. So standby lang. Shoutout na pala kay electrician Hi, Idol! Walter James. Social, di ba? Yuhu! Lecky, yuhu! Bye-bye! Yuhu!